Can I have your order, please? Meron tayong collagen shrimp. Order natin, dalawang Cephas Premium, Cajun. For the drinks, Sex Appeal, Green Minded, Blueberry, and Calamansi. Gusto ko yung sex appeal, ha? Isang crispy pata, isang chicken wings bucket, mixed plate, and then dalawang crispy sisig. If you need Okay. anything else, sir, Yan. tawag lang kayo. I'm Erica. Your Cephas will be ready in 20 to 30 minutes. Thanks, Erica. Ulit pa. Sa'yo yung daw yung salvia. Ilagyan mo na ng boundary. Tapos yung buto nito, ihalo ko dito, bahala na kayo kasi makakain. Bag. Sir, patango na lang po. Okay. Okay. Big sa amin, ha? Mauna pa uminom ng tubig sa akin to. Bakit ba wala may tubig? Ate, pwedeng pa-order ng beer. Praise the Lord! Hallelujah! Si Fred, saka si Mia, yung mga bata. Ay, Si Bella. ay, Bella! Ba't hindi ka nakulot? Lakas ng loob. Charot. Si TL. First blood. So ito na nga, ano? Ano yun? Wala. Guys, yung mga bawal. Boss? Boss? Boss, iinom na ba tayo, boss? Order na kami ng alak, boss. Mamaya na. Dapat yung wala na video. Meron pa? Ano ba? Boss, agad na po ng drinks, boss. Si Bella nagtitingin na yan, mga alak ko na nakakalak. Ang buwer po na naman. Bella! Bella! Nag-report na sa ako ko. Mga black label para sa'yo. Tulog ka na dito. Marami. Gusto mo ano? Bella, gusto mo tulog? Jaeger mas. Jaeger bomb. Basag din. Sa mata, sa mata. Sa mata. Bakit na? Inom ka ba? Iced tea. May inom ako yun. Sino mo ba inom? Walang lemon yan. Sa akin. Dito. Parang margarita ka. Parang kadit ko kami rin. Camera. Ba't di makita? Hindi nakita sa harapan. Kiniklik din pala yung harap na to. Inaano ko pwedeng sabay. Kaso ina-off ko minsan Malolobat pagka kasi. para Mabilis tipid. malolobat.